keto ka or low carb, okay lang naman uminom ng diet soda pero hindi siya advisable dahil most of the time aspartame yung ginagamit na pampatamis. Kaya on today's video, tuturuan ko kayo gumawa ng keto-friendly and guilt-free na Sprite. 3 ingredients lang ang kailangan. Sweetener. I will be using Equal Gold pero kahit na anong keto-approved sweetener, pwedeng-pwede. Advisable yung liquid sweetener para hindi na kailangang tunawin pero kung wala kayong ganun na kagaya ko, okay lang yan. Lemon. Half slice lang ng lemon ang kailangan para sa isang baso pero depende pa rin sa panlasa ninyo. At sparkling water. San Pellegrino sparkling water yung gamit ko pero kahit anong brand okay lang naman. Squeeze lang natin yung kalahating slice ng lemon para makuha ang kanyang juice. Add ng sweetener. Kung liquid yung gamit ninyo, hindi na kailangang haluin. Kung granulated naman, haluin lang ng maigi hanggang sa matunaw. Mababawasan kasi yung bula ng sparkling water kung hahaluin ng paulit-ulit. Kaya siguraduhin na tunaw na yung sweetener bago ihalo yung sparkling water. Para sa isang baso, enough na sa panlasa ko yung isang Equal Gold. Kung para sa inyo medyo matabang pa, add na lang uli ng sweetener. Kung tunaw na lahat, pwede nang ihalo ang sparkling water. Haluin ng konti. And ready na ang ating keto and low carb Sprite.